Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalain, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, sa mamanal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit na Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo. At sa pagkakataon, binibigay mo kami sa amin. Kami kasama-sama sa pagpupuri sa iyo sa buong araw at malapay. Bago po lahat, sa pandalangin ng aming iginaganap, minamalabangilista, Waldestrada, Almeida. Ayon po maminamang na mamanggagawa, kami kapatawaran. Sa mo kami lusupuan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mong bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin nagawa pagkasalagot yung puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat, malapay noon, at sa iyong pag-aaral ng mga salita, lang sa iyong salita, patabang lingkod sa ganang akin, wala pong magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang ako sa hirapan, ngunit gamitin mo dahil papalang espiritual, sa amin po mami kapatid sa dakong ito, lalo po mami naman ang mga bisita at beloved viewers. Pagpalain mo kami lahat, sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, gawa ng kaaway, ay kumanta ka sa out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay makaupo at po lahat sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher. Ako'y bumabati sa magandang hapon na po. Talagang 20 more minutes bago mag-alas 3. Amen. Talagang napakabilis ng oras pagdating ng linggo mga minamahal. Pero sabi nga mga minamahal, this is the day of the Lord. Amen. Pag sinabing araw mga minamahal, 24 hours yan. Amen. Ibig sabihin, hindi tayo dapat nagmamadali sapagkat ngayon ay araw ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ako rin po yung mga bumabati sa magandang hapon sa ating mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag mapagod pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Sabi ng Biblia, ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen. Kaya kapag tayo na po, sabi nga ng ating beloved daughter, ng ating beloved daughter preacher kanina, grabe. Ang sabi, dapat pagpalakpak, hindi dapat ganyan. Kundi ganun, dapat pagpalakpak. Bakit? Ang pinapalakpakan natin Diyos nandun sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Waldestrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina Kumon Almeida, sa ating mga beloved workers. Good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Atin din pong binabati, syempre, happy birthday in heaven. Ating Les, mga minamahal, na talagang nandyan. Sabi nga, nakikita tayo, waiting for us. Amen? Sabi nga, soon, makikita-kita tayo sa piling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kunin na po natin ating po mga Biblia at ang ating po mga kwaderno. Amen. At ballpen upang ating maitala yung ating pong pag-aaralan sa araw na ito. Amen. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng Praise the Lord. Palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating unang talata dito sa aklat ng Isaiah, ang kabanatay 43, talatay 16, italon sa 18 hanggang 19. From the book of Isaiah chapter 43, verses 16 and then 18 up to 19. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Propeta Isaiah, ang kabanata po ay 43, at ang talata po ay 16, talon sa 18 hanggang 19. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito sa aklat ng Propeta Isaiah, sa kabanata 43, at ang talata po 16, ito po sinasabi, ganito ang sabi ng Panginoon, na gumagawa ng daan sa dagat, ng landas sa mga malawak na tubig. Sa 18, huwag ninyong alalahanin ang mga dating bagay o bulayin man ang mga bagay ng una. Narito, ako'y gagawa ng bagong bagay, ngayon yaoy lalabas. Hindi baga ninyo malalaman yaon. Gagawa rin ako ng daan sa lupang masukal at mga ilog sa ilang. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen.
Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Grabe, ang dami natin dapat ipagpasala. Grabe, ang pagkilos ng mahal na pa yung glory to God lang. Amen? Amen? Kung ikaw kanina ay hindi mo pa naramdaman ang banal na presensya ng Diyos, ewan ko na lang. Amen? Lahat na nakadama ng banal na presensya ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Kapag ikaw talaga hindi mo naramdaman kanina, para ka lang nanood ng ganyan, ewan ko na lang. Amen? Maawa ka sa sarili mo. Amen? Dito sa talata, ang sabi diyan, thus saith the Lord, which maketh a way in the sea, and a path in the mighty waters. Remember ye not the former things, neither consider the things of old, because, behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall ye not know it? I will even make a way in the wilderness, and rivers in the desert. Pamagatan po natin ating pag-aralan, Waymaker. Alam po ninyo mga minamahal, pag sinabing Waymaker, alam niyo sa DPWH, meron tayong tinatawag na mga tagagawa ng giya ba? For example, isang place, magkakaroon ng project, lalagyan nila dyan ng isang tanda na kung saan even things that impossible, marami kang kakaharapin dyan. Amen? Ay talagang kailangan mong bilhin, kausapin ng mga tao dyan. Ang dami. But in these things, pag sinabing Waymaker, may mga bagay na akala natin dead end. Amen. May bagay na akala natin wala ng pag-asa. May mga bagay na akala natin, mga minamahal, ito na ang aking huling baraha. Wala ng pag-asa. Kaya that's the reason why, mga minamahal, meron tayong mga kapatid, cancer. 1986, sabi ng doktor, ops, dead. Pero ngayon, buhay pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Because God is a way maker. Amen. Amen. Ang sabi ng talata dito mga minamahal, I which maketh the way in the sea. Sabi niyan, I make new things and even make a way in the wilderness. Parang gagawin doon, and rivers in the desert. Itong mga bagay na sinabi ng talata mga minamahal, ito yung mga miracles of God. Ito yung mga himala ng Diyos na saan ka makakita ng ilog sa ilang. Punta ka sa Dubai, punta ka sa mga Islamic countries, mga minamahal. Desert lahat yan, mga minamahal. Wala kang makita doon ng ilog. Amen. But sinasabi ng Biblia, I can make rivers in the desert. Amen? Mga bagay na imposible, but God is able to do it. Sapagkat God is a way maker. Lahat po na naniniwala dyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Take note, nangyayari ang mga bagay na yan. Katugunan sa panalangin, mga problema natin, akala posible mangyari, mga minamahal, pero natutugunan ng mahal na Panginoon dahil ang mga tao ay nananampalataya sa Diyos. Amen? Ang mga tao, mga minamahal, ay mga mananampalataya. They believe in the power of God. They believe that Jesus is their only hope. Naniniwala sila na ang mahal na Panginoong Hesus siyang kanilang tanging pag-asa. Because after doing everything, ginamit nilang kanilang pinag-aralan, ang koneksyon, ang kayamanan, still wala pa rin kagalingan ng kanilang cancer. And when Jesus was able to transpire in their lives, nung dumating sa kanilang buhay, mahal na Panginoon, walang ginawa. Pumalakpak lang. Nagpuri sa Diyos. Amen? Pinagtatawanan ng mga mahal sa buhay. Ano nangyari sa iyo? Nabaliw ka na. Pero hindi nila alam, mga minamahal, yung kanilang sinasabing kabaliwan, ito pala yung kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But my dear brethren, mga kapatid, ang sabi niyan, pag sinabing having faith, kapag lahat tayo tinatawag ng mga mananampalataya, lahat muna ng mananampalataya sa Diyos, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabing tayo mananampalataya sa Diyos, hindi lang ito ibig sabihin, tayo ay pumupunta sa church service. Amen? Sapagkat ang mga taong sinasabing nananampalataya din sila, pero sa mali, pumupunta rin sa church. Anong pinagkaiba mo? Amen.
Hindi ibig sabihin kapag mananampalataya ka na, you're singing worship song, mananampalataya ka na. Amen. Dahil hindi ang pagkanta ang pinahanap ng mahal na Panginoon, kundi yung pasasalamat na nanggagaling sa iyong puso na idinadaan mo sa pagkanta ng mga papuring awit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note hindi ibig sabihin ikaw ay kumanta at tapos na. Kristyano ka na, napalataya ka na. Please take note on this. Amen? Ang ilan mga minaman, daming alam na kanta. I live for Jesus day after day. Come with me. Akala nila ganun na lang. Hindi nila dinanamdam ang mga liriko ng awitin. Amen? Kaya nakita niyo mga minamahal, grabe ang pagkilos ng banal na presensya ng Diyos. Nakatunga ka lang because you do not understand kung ano mga lyrics ng awitin. Can't stop praising His name. Yun ang sinasabi ng awitin mga, pero ikaw nakaganon ka lang. The reason kung bakit meron tayong mga screen para nababasa natin ang mga lyrics ng awitin. Kapag nabasa mo, maiintindihan mo at pupurihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi porkit may dala ka ng Biblia, Kristiyano ka at mananampalataya ka na. Amen? To others, it's just the Bible. Hindi nila alam ang value niyan. Amen? Hindi ibig sabihin ikaw ay nakabarong o ikaw ay nakadress, kakaputi, ay Kristiyano ka na at mananampalataya ka na. Marami mga Kristiyano nakaputi, pero in doubt sa kanilang pananampalataya sa mahal na Panginoon. Amen? Faith is deeper than those mentioned. Ang pananampalataya is mas malalim pa. Doon sa pagpunta lang sa church, doon sa pagpuri lang, doon sa pananamit ng puti, barong o dress, doon sa Amen? It's more than that. Ang pananampalataya, mga minamahal, ay nagiging dahilan kung bakit ang imposibleng bagay nagiging posible. Ang cancer gumagaling, ang pilay nakakalakad, ang bulag nakakakita. Bakit? You have your faith. Totoong pananampalataya, hindi panlabas na anyo, kundi nandoon sa loob. And it transpires outside. Nakikita yan, hindi mo man ipagsigawan, nakikita nila. Ang Kristiyano ito'y mananampalataya ng mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mateo, kabanata 17, talata 20, kindly. Aklat ng Mateo, ang kabanata ay 17, talata 20. Ang Ebanghelyo ng isang Mateo, ang kabanata po ay 17, at ang talata po ay 20, ito po sinasabi, at sinabi niya sa kanila, dahil sa kakunti ng inyong pananampalataya, sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng butil ng binhi ng mustasa, ay masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang doon, at ito ililipat, at sa inyo'y hindi may pangyayari. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Alam niyo mga minamahal, bagamat nandiyan kayo, nandiyan nakaupo, may mga problema ang ilan sa atin. Ang ilan mayroong mga nandiyan na talagang inaaburido nila sa kanilang buhay. Amen? Whatever problems na yan, mga minamahal. Ang sabi ng talata, mga minamahal, even you have faith like a mustard seed. Alam niyo yung mustard seed, mga minamahal? Yung buto ng mustasa. Ang liit-liit yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, kung ang pananampalataya mo ay kasiliit ng buto ng mustasa, say unto the mountain, go yonder to the sea, and it will follow. Posible yan. Grabe. Amen? Amen? Pero sabi ng Biblia, if you have faith, mga imposibleng bagay, kayang maging posible. Ipanalangin mo lahat ng pangangailangan mo. If you have faith, mangyayari yan. Utang ko, brother, ang laki-laki. If you have faith, mababayaran mo yan. Kung paanong paraan, hindi mo problema yan. Maraming kaparaanan ng Diyos sa bawat problema ng isang tao. Amen? Amen?
ang pananampalataya na mo, may kakayanan ng Diyos tumugon ng iyong panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Because He is a way maker, mga minamahal. The only limit of faith depends on the degree of how you know the immeasurable power of Jesus. Ang tanging limitasyon ng pananampalataya ay depende sa pagkakakilala mo sa kapangyarihan ng Diyos. Kung ang kapangyarihan ng Diyos, alam mo lang na kapag ikaw ay talagang may utang, ang kailangan mo lang, kailangan tumama ako sa loto. Hindi iyon ang kaliit na kapangyarihan ng Diyos. Kapag ang mahal na Panginoon, nakita nyo sa mga talata, kailangan ang isda nga, nagbibigay ng pera. Amen? Ang mahal na Panginoon, ang mapait na ilog, nilagyan na nagiging mainumin. Imposibleng bagay. Tapos tuturuan mo pa ang Diyos kung paano kapag palay na mahal na Panginoon. Huwag mong turuan ang Diyos. Amen. Manampalataya ka na may solusyon ng Diyos sa bawat panalangin na ginagawa mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bigyan ko kayo ng sample, mga minamahal. Pagpiliit, tingnan nyo lang, just to make you example of this. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Mateo, Kabanata 8, talatay 5 hanggang 8. Isunod ka agad ang Mateo, Kabanata 9, talatay 20 hanggang 21. Amen. Amen. Praise the Lord. Na kayong magkahiyan, mga kapatid. Mateo, Kabanata 8, talatay 5 hanggang 8. Medyo magkulang na tayo sa oras. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay sa Mateo, ang kabanata po ay 8, at ang talata po ay 5 hanggang 8. 5 hanggang 8. Ito pong sinasabi. At pagpasok niya sa Kapernaum ay lumapit sa kanya ang isang centurion na sa kanya'y namanhik at nagsasabi, Panginoon, ang aking alila ay nararatay sa bahay, lumpo at lubhang nahihirapan. At sinabi niya sa kanya, paruroon ako at siya'y aking pagagalingin. At sumagot ang centurion at sinabi, Panginoon, hindi ako karapat-dapat na ikaw ay pumasok sa ilalim ng aking bubungan. Datapwat sabihin mo lamang, sabagat sabihin mo lamang ang salita at gagaling ang aking alila. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, Mateo, Kabanata 9, talatay 20 hanggang 21. Amen. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 9. Ang talata po ay 20 hanggang 21. Ito po sinasabi. At narito ang isang babaeng inaagasang may 12 taon na ay lumapit sa kanyang likuran at hinipo ang laylayan ng kanyang damit. Sapagkat sinabi niya sa kanyang kalooban, kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit, ay gagaling ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, mga minamahal. Yung una, yung centurion. Ang sabi niya, pagalingin mo, mahal na Panginoon, ang aking alila. Sabi ng mahal na Panginoon, okay, pagalingin ko, punta ko. Sabi ng centurion, mahal na Panginoon, huwag na. Hindi ako karapat-dapat puntahan mo sa aking tahanan. Just say the word, and my servant will be healed. Grabing pananampalataya yan. Amen. Kung tayo mga minamahal, baka, ay puntahan mo, brother, ilihans mo. Amen. Pero yung pananampalataya mo kasi kailangan ilihans. Di sige, hanggang doon ka. Pero itong centurion, just say the word, Lord, and my servant will be healed. Degree ng pananampalataya at pagkakakilala mo sa kayang gawin ng Diyos. Napakahalaga. Amen? Yung babae mga minamahal na nagasan. Amen? Ang kanyang pananampalataya, hindi niya kailangan magsalita, hindi niya kailangan magsisigaw. Ang sabi lang niya sa kanyang sarili, mahipo ko lamang, mahawakan ko lang ang dulo ng laylayan ng damit ng mahal na Panginoon. Gagaling ako. Amen! Nakita niyo yung pananampalataya na yan, mga minamahal? So, walang concrete formula para sa pagpapagaling, sa pagiging waymaker ng mahal na Panginoon. Depende yan sa pagkakakilala mo na kayang gawin ng ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. You can see in the Bible shouting, David. Jesus, anak ni David, kailangan magsisigaw. Amen?
So kailangan, that is the way how they have the faith. So hindi po pwedeng sasabihin ng isang mali kasi ang formula mo. Lahat yan depende sa pagkakakilala mo sa kapangyarihan ng Diyos. At the end of the day, ang sinasabi ng Biblia, lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating malapay. Mateo, ang kabanata 9, talata 27 hanggang 29. From the book of Matthew chapter 9, verses 27 up to 29. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo sa kabanata 9, sa talata 27 hanggang 29. At pagkaraan doon ni Jesus ay sinundan siya ng dalawang lalaking bulag na nangagsisigaw at nangagsasabi, "Mahabag ka sa amin, ikaw na anak ni David." At nang pumasok siya sa bahay, ay nagsilapit sa kanya ang mga lalaking bulag. At sinabi sa kanila ni Jesus, "Nagsisisampalataya baga kayo na magagawa ko ito?" Sinabi nila sa kanya, "Oo, Panginoon." Nang magkagayoy kanyang hinipo ang mga mata nila na sinasabi, "Alinsunod sa inyong pananampalataya ay siyang mangyari sa inyo." Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. According to your faith, be it done unto you. Amen? Kung ngayon hindi mo pa natatanggap yung ipinapanalangin dahil ang pananampalataya mo hindi solido. Amen? Amen? Kung ngayon, mga minamahal, ang ipinapanalangin mo, hindi pa dumarating dahil nagdududa ka ba sa kapangyarihan ng Diyos. Ibibigay kaya nga talaga ito? Mayroon kaya talaga ito? Hindi ba, practical lang ang buhay? Totoo ba yung sinabi nila sa pagbibigay? Kailangan ko mag-ipon. Ang dami kong babayaran. Ang dami nating rason. But do you really believe and have faith in the words of God? Amen? Parating sinasabi ng mahal na Panginoon, according to your faith, be it done unto you. So kung sa oras na ito, kapatid, hindi mo pa natatanggap ang iyong mga panalangin, according to your faith, be it done unto you. Pakatandaan nyo, ang pananampalatayang urong-sulong, sabi ng Santiago, hindi aasa ng anumang katugunan galing sa Diyos. Amen. Amen. So dapat ang pananampalataya, tuloy-tuloy. Brother, bago lang ako Ang lit ng pananampalataya ko Hindi pa maraming pananampalataya. Sinong malaking pananampalataya? Amen. Ang kailangan mo lang, mustard seed nga lang Amen? Amen. Pag sinabing mustard seed, mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, kapag tayo po mga minamahal, ay mayroong sinatawag na mustard seed. It is not about the size of the faith. Hindi sa kung gaano kalaki ang iyong pananampalataya, but the quality of the faith. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi pinag-uusapan ng laki ng pananampalataya. Ang pinag-uusapan dito, mga minamahal, totoo ba, authentic ba, na ikaw ay nananampalataya sa salita ng Diyos? Amen? Pag sinabing authentic, mga minamahal, mamatay sa mabuhay, tuloy-tuloy ang pagtitiwala mo sa mahal na Panginoon. Marami tayong mga kapatid na mamamatay ng alang. Amen? Pero diretso pa rin. Kapit. Glory to God lang. Ating atiles. Sample na natin yan. Gumagano ka na. Dala na niya yung mga oxygen. Pero hindi tumigil na dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Iyon ang tinatawag na authentic faith. Hindi ka pwedeng galawin ng anuman. Sige na lang. Si Job, pinatay ang kanyang mga anak, namatay, lahat. Dilupyo, tapos yung kanyang kayabatan, ubos. Lahat ng kanyang mga ari-arian nawala. Nagkaroon pa ng sakit mula ulo hanggang paa. Natinag ba yung kanyang maliit na pananampalataya? Ang sabi niya sa kanyang asawa, "Ay, taklay mo na ang Diyos ba para ikaw matay na?" Sabi sa kanyang asawa, "Hangal na babae.
Maglilingkod ka lang ba't magpupuri sa Diyos kapag ikaw ay pinagpala? Lahat ng pinagpala sa mahal na Panginoon, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. So kaya tayo nagpupuri lang ba dahil pinagpala tayo? May pagpapala o wala, pupuriin natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yun ang tinatawag na authentic faith, mga minamahal. Sapat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, maski na anong mangyari, huwag kang tumigil manalangin sa Diyos. Amen. Mukhang matagal na. Mukhang nakalimutan na yata ako ng Diyos. Amen. Mukhang binibilang ko, 2 taon na. 5 buwan na ako nanalangin, wala pa rin Pakibasa. Lucas, Kabanata 18, talatay 6 hanggang 8. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 18, ang talata po ay 6 hanggang 8. Ganun Amen. po sinasabi. At sinabi ng Panginoon, pakinggan ninyo ang sinasabi ng likong hukom, at hindi baga igaganti ng Diyos ang kaniyang mga hirang na sumisigaw sa Kanya sa araw at gabi, at siya'y may pagpapahinood sa kanila. Sinabi ko sa inyo na sila'y madaling igaganti niya. Gayon may pagparito ng anak ng tao, makasusumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala ng Diyos sumigaw ng praise the Lord. Amen. Itong babae mga minamahal, walang ginawa. Sabi niya, malapay, ganti mo ako. Sa huwes. Parabola lang naman to. It's a parable. Amen. Sabi niya, ganti mo ako. Sabi ng huwes, sino ka? Kita kilala. Hindi niya pinapansin. Amen. Pero dahil sa katatawag ng babae, mga minamahal, tulungan mo ako. Sabi ng huwes, hindi ako tinitigilan ng babaeng ito. Sagutin ko na nga lang, tulungan ko na nga lang. At nakikilig na sa tenga ko Lahat ng mga masisipag manalangin, sumigaw ng praise the Lord. Napapakinggan kayo ng ating mahal na Panginoon. Panapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Kapag ikaw ay nananalangin, hindi dumating ang ipinapanalangin, tuloy-tuloy dapat ang panalangin, huwag kang mapagod manalangin. Dahil ang sabi ng talata, mga minamahal, habang ginagawa niyan, sabi niya, speedily. Baka matantagal na. Speedily. Kapag nakita niyang authentic yung iyong paniniwala at pananampalataya sa Kanya, tutugunin ka ng ating mahal na Panginoon. If we talk about how God answer prayers, ubos ang buong araw, puro patotoo lang tayo. Kulang pa. Amen? Amen! Sa totoo lang mga minamahal. Meron pa nga sinasabi natin, even things that we do not request, God is giving, God is providing. Bakit mga minamahal? Mabait ang Diyos at alam ng Diyos ang pangangailangan natin. Amen? Pero ang sabi ng talata mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, huwag na huwag tayo mapagod. Amen? Anumang panalangin mo, bagamat nakikita mo, tatatlo ng hininga ng iyong pinapanalangin, pagaligin mo, mahal na Panginoon, huwag ka pa rin tumigil. Dahil ang mahal na Panginoon, sa bawat panalangin, mayroon siyang katugunan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. I tell you, in every prayer, the answer has no fixed formula. Amen? We can do the same. Amen? But do not expect. Hindi mo alam Sabi ng talata, you do not know. I will make new things. You do not know. Hindi mo alam kung paano katugunin ng Diyos. Sa bawat problema, there are millions solution of God. Amen? Kaya huwag ka mapagod. Sige lang. At kung ano man ang solusyon na yan na binakita ng mahal na Panginoon, discern. Magkaroon tayo ng discerning spirit. Ito na ba mahal na Panginoon ang iyong kalooban? Amen. There times may mangyayari na talagang sisingit ang kaaway. Akala mo, tugon na nung panalangin mo, yung pala makakawala sa paglilingkod mo sa Diyos. Amen? Yung totoong pagpapala galing sa mahal na Panginoon, hindi ka mawawala sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ang pagpapala, maski na milyon-milyon man yan. Amen.
Pero ikakawala mo sa paglilingkod, hindi yan pagpapala. Amen. Pero piso-piso man lang yan, pero lahat ng pangangailangan mo natutugon. Hindi ka nagkukulang, tama-tama lang, pagpapala yan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, God's timing is always perfect timing. Ang timing ng Diyos, lahat na naniniwala diyan, sumigaw ng praise the Lord. Ang timing ng Diyos, always the best timing. Totoo yun. Kasi alam niya kung ano nang mangyari natin sa atin sa next day, next minute, next second of our lives. Alam na alam niya. Ang kailangan mo lang magtiwala sa Diyos. Amen? Ay, tingnan mo na lang. Bakit? Because He knows what's best for us. Amen? Kaya kapag ikaw ay nanalangin at wala pa, ay, tagal naman. Ay, no, ano ba yaman yan? Maaga nga ako. Talo naman ako ng talo. Huwag mong bilangan ng Diyos. Sa pagtupad mo sa mga utos ng iglesia, hindi yan sa Diyos. Tayo yan ang pinagpapala. Totoo yun. Kaya ikaw, kapag maaga ka, sometimes ikaw ay, Panginoon, maaga ako ha. Hahanapan mo na ng pagpapalang Diyos. Hindi yun. Kaya ka maaga, sinabihan na dapat maaga tayo. Bakit? Kapag nakapagpuri tayo, iinit ang pananampalataya mo. Makakapagpulingkod ka na mabuti sa Diyos. Kanino yan? Sa atin yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. We have all the means na ipagpasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya huwag mong hahanapan ng Diyos. Hindi lang Diyos bago mo pahanapin, binibigay na niya eh. Amen? But there are things na akala natin yun ang gusto natin, pero ito pala makakawala sa atin. Kaya hindi binibigay ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng bawat kumakatok, binagbubuksan. Bawat humihingi, binibigyan. Binibigyan ng isda, binibigyan. Hindi isdang hinihingi mo, ahas eh. Madisgrasya ka talaga. Ayaw ng Diyos madisgrasya ang kanyang anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Mayroong question dito, mga minamahal, na napakahalaga. Lahat ng hindi pa inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Mayroong question dito sa dulo. Sabi diyan, nevertheless, paki-flash nga yun, mga minamahal, Luke 18, verses 6 up to 8, yung last verse niya. Sabi diyan, nevertheless, when the Son of Man cometh, shall He find faith on earth? Yan nyo ha. Alam natin ang pananampalataya dahilan kung bakit ang isang imposibleng bagay nangyayari, nagiging posible. Alam natin na sa pananampalataya, tinutugon tayo ng mahal na Panginoon. Alam natin na sa pananampalataya natin, nagiging matapatag ang isang Kristiyano. Lahat ng ating shield, because of our faith, God is providing us those needs. Pero sabi ng talata, sa kanya bang pagbalik, shall He find faith on earth? Bakit kaya tinanong yan ng mahal na Panginoon? Amen. Amen. Huwag mong isipin, naisip lang yan nung nagsulat yan. Nakita nila na sa huling araw, yung mga maiinit na Kristiyanong mananampalataya, unti-unting nawawala sa paglilingkod. Yung isang mustasang kaliit na pananampalataya, pero authentic na pananampalataya, lalo pang nagiging granularized at unti-unting nawawala. Amen? Amen. Anong dapat gawin? We need to grow our faith. Palaguin mo yung kasing liit na mustasa. Anong gagawin mo para ikaw ay lumago? Huwag mong pabayaan ang daily devotion. Huwag mong pabayaan ang magpuri sa Diyos nang naiintindihan ng mga liriko. Hindi lang basta isang oras nga, pero hindi mo naman naintindihan. Sige lang. Amen? Amen? Matagal kang nga napuri, pero hindi mo naman naintindihan. Nakita mo, hindi pagdaman ng banal na presensya, wala din. Ang sabi na mahal na Panginoon, praise the Lord with understanding. Amen? Sa bawat pagpupuri, dahil bawat awitin na yan, pagpupuri yan sa Diyos. Kaya kapag inaawit mo yan, purihin mo. Amen? Sabi na,
Pagdalit sa tanging nais ko ay pagpunta sa langit. Sinong hindi makakaramba ng presensya diyon? Amen? Amen? Pero ang sabi ng Biblia, unti-unting nawawala yan. Amen. Bakit? Dami kasing trials eh. Amen? Ang daming persecutions eh. Ang daming worldly desires. Nakita ko kasi doon sa internet eh. Ang ganda ng punta ng disco doon eh. Kailan punta muna tayo doon eh. Natapat ng linggo. Natapat ng ano. Ay, may gawain. Sabi ng pastor, huwag kayong pupunta sa mga bagay na worldly events. Wala naman si pastor eh. Wala naman si preacher eh. Amen? Yun ang dahilan kung bakit yung mustasang kasing liit na pananampalataya mo na authentic, nawawala unti-unti. Kinatatakot na mahal na Panginoon, baka sa pagbabalik niya, wala nang makitaan sa mga mananampalataya. Kaya nung dapat ginagawa natin, bakit kailangan dumalo ng Miyerkules? Bakit kailangan dumalo ng Biyernes? Bakit kailangan dumalo ng Linggo? Para patuloy kang makapakinig ng salita ng Diyos. Tutubo ang iyong pananampalataya. Amen! Amen! Grow it! Amen! Lahat. Sabi noon, ang salita ng Diyos ay nagpapagaan ng puso, ng kalungkutan, tanggal. Di ba? The law of the Lord is perfect. Huh? Ibig sabihin mga minamahal, nandoon, hanapin mo yun. Yun ang magpapalakas sa'yo eh. Kung nalulungkot ka ngayon, hanapin mo salita ng mahal na Panginoon. Dahil nagpapagaan ng puso. Kung nalulupay-pay ka ngayon, hanapin mo ang salita ng mahal na Panginoon. Lalakas spiritual na pamumuhay mo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero kung mananatili ka, tagal pa naman ang Diyos eh. Hayaan mo na lang muna. Amen? Grow your faith. Huwag mong hayaang mawala. Dahil once na pinabayaan mo yan, kapatid, kawawa tayo lahat. Amen? Maring ngayon, pinagtatawa, hindi naman totoo sinasabi ni Brother Jobin. Alala. Basta ang importante, sinabi ko na sa inyo. Kaya maniwala kayo sa hindi. Sinabi ng Biblia, mga minamahal, grow your faith. Pagdating mo dito, huwag kang papayag na uuwi, hindi mo naramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Amen? Pagdating mo dito, huwag kang papayag ng pinapakinggan mo puro chismis. Ang pakinggan mo ay kabutihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, the reasons kung bakit mawawala yung ating pananampalataya, worldly desires and pleasures it offer. Amen. Ay, masaya kaya. Disco. Amen. Pero kapag napahamak na tayo, doon tayo aaray-aray. Saka tayo babalik, patawarin mo. Amen? Buti na lang, nagpapatawad ng Diyos. Pero may katapusan ang pagsara ng pintuan ng kalangitan. Huwag kang masyadong pasaway, kapatid, na papatawad naman ng Diyos eh. Sabi ng Biblia, ang totoong binago ng Diyos, pag binago ka na ngayon, born again Christian, hindi mo na binabalikan. Amen? Amen? But, there are times that because of weaknesses, nangyari tayo, ayaw nang nagagawa mo pa rin. Yun ang sinasabi ng Biblia. Daily, humihingi tayo ng kapatawaran. But there should be a struggle para manatili ka dun sa salita ng Panginoon. Amen? Hindi dapat nawawala yun sa'yo. Bakit? Sa paglapit mo sa mahal na Panginoon, dapat ang kalooban ng Diyos, kalooban ng mahal na Panginoon nakikita sa'yo. Amen. Kapag hindi mo inihihingi yung mga nagawang pagkakamali noong nakaraang linggo, maski na anong kilos ng banal na presensya, hindi mo yan mararamdaman. Amen? Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong ginagawa natin mga minamahal? Things we face today that possibly lead to that diminishing faith. Malapit na po tayong magtapos. Kindly, aklat ng Efeso, Kabanatay 4, talatay 26 hanggang 31. Last two verses. Efeso, chapter 4, verses 26 to 31. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Efeso, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 26 hanggang 31. Ito pong sinasabi, kayo'y mga galit at huwag kayong mga kasala. Huwag lumubog ang araw sa inyong galit. Nibigyan daan man ang dyablo. Ang
nagnanakaw ay wag nang magnakaw pa. Bagkus magpagal na igawa ang kanyang mga kamay ng mabuting bagay upang siya'y may maibigay sa nangangailangan. Sa 29, anumang salitang mahalay ay wag lumabas sa iyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Sa 30, at huwag ninyong pigatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa Kanya kayo tinatakan hanggang sa kaarawan ng pagkatubos. Amen. Sa 31, ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit at kadaldalan at paglilibag ay mga alis nawa sa inyo, pati ng lahat ng masasamang akala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gusto niyong manatili yung kainitan mo, mga minamahal? Lahat ng gusto niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng hindi nagmamadali, sumigaw ng praise the Lord. Kasi kapag nagmamadali tayo, hindi na tayo makikinig. Amen. Bahala ka. Amen. Sabi dito, mga minamahal, kayo'y magalit at huwag kayong magkasala. Sabi ng ilan, ay hindi ako dapat magalit. Amen. Hindi ko dapat pinapalo yung anak ko. Hindi natin sinabing huwag mong paluin. Huwag mong ipagkait ang palo. Pero sa tamang lokasyon at sa tamang rason, ipaliwanag mo bakit siya napalo. Amen. Amen. Sasabihin ng bata, bantay bata, bantay bata. Amen. Pero kapag tinrato mo ng tama yung bata at naramdaman niya na mali ang kanyang ginawa, ipinaliwanag mo, malaking bagay yan sa kanyang kinabukasan. Amen. Amen. Sabi diyan, huwag bigyan daan ang dyablo. Kaya nga hindi po pwedeng try lang eh. Punta muna ako dito, mag-disco na kaya muna ako dito. Amen? Wala. Ano kaya? Sige lang, wala pa naman. Tinry mo, nasarapan ka. Amen? Posibleng hindi mo uulitin yan. Okay naman ito. Amen. Huwag bigyang daan ang dyablo. Huwag makipaglaro sa dyablo. Siguradong isang araw, matatalo ka niyan. Dahil siya, tuloy-tuloy siya. Ikaw, sometimes, wala kang prayer. Amen. Amen. Kaya ikaw bumibigay. Huwag makipaglaro sa dyablo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng nakaunawa niya sumigaw ng praise the Lord. Anong sabi niyan? Anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa iyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay. Kapag magsalita ka, mga minaw, tinan niya na, katitibay ayon sa pangangailangan. Take note ha, mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan. Merong mga Kristiyano, sobrang mainit naman todo. Amen. Maski na, tinanong ka lang na simple, rebuke agad. Ako, sabi ng salita ng Diyos. Ay, tisod tuloy. Amen. Huwag masyadong soft lang. Amen. Ang mahal na Panginoon, kapag nagsasabibigay tayo salita ng mahal na Panginoon, siya ang magbabago sa Kristiyano na yan. Hindi ikaw, wala kang magagawa. Ang tangi ng natin magawa, i-remind siya na mahal siya ng Diyos. Amen? Wag na. Kasi sometimes, di ba? Sometimes hindi kailangan banat tayo ng banat eh. Di ba? O sample ako kayo, baguhan, naka-shorts, naka-pantalon, nilapitan ng mainit na Kristiyano. Amen. Sister, bawal yung pantalon. Sister, naka-short pants ka. Ikadadalo. Amen. Kung lahat ng naka-short pants ay hindi maliligtas, ubos. Amen. Pero dapat, bakit natin kailangan sabihin na yung short pants, yung pantalon ay hindi kalooban ng Diyos? Basahin mo sa Biblia. Pero in due time, palaguin mo muna yung kanyang pananampalataya. Maramdaman muna niya ang banal na presensya ng Diyos. Para nang saan kapag naramdaman niya ang banal na presensya ng Diyos, makarinig siya ng rebuke, hindi niya yan papansinin. Bakit? Mas masarap ang banal na presensya ng Diyos. Malawan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang bawat salita, siya katitibay. Amen? Amen. Sabi pa dito, huwag ninyong pigatin ang Espiritu Santo. Anong ibig sabihin pigatin ang Espiritu Santo? Nagkakaroon ng puspusan. Walang mutag. Amen?
pagdama ng banal na presensya. Ano ang gawin mo? Di mo maramdaman ang banal na presensya. Kasi pinagtatawanan mo o minamak mo ang banal na presensya. Magbiro ka na sa lahat. Huwag na huwag mo imak ang sa bandang Espiritu. Walang kapatawaran yan. Amen? Amen. Huwag mong pigatin. Kapag oras ng panalangin, manalangin ka talaga. Upang sa ganun, ikaw ay lubos sa pagpalangin. Ito pa, sabi diyan, lahat ng kapaitan. Si sister, inutangan ako eh. Hindi ako binayaran niya. Kalimutan mo na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Although hindi natin sinabi, mangutang kayo. Magtiwala kayo sa ako nga may utang, 50,000. Wala akong ginawa. Binayaran ng Diyos yung aking pagkakautang. Naglingkod lang ako sa mahal na Panginoon. Amen. Kung ginawa sa akin yan ng Diyos, kayang gawin din yan sa inyo ng mahal na Panginoon. Magtiwala lang tayo. Have faith. Amen? So yung kapaitan, kalimutan na yan. Dahil yan ang papala sa iyong pananampalataya. Yung mustasa na pananampalataya. Sabi diyan, kagalitan. Kalimutan mo na yung ginawa ni brother sa ni sister. Amen. Yung ila, galit na galit masyado. Makita lang ang laylayan na dami. Ayaw nga makatingin eh. Nandito yung sister, nandito ka. Bakit? Ayaw na ayaw makita. Huwag ganun. Nawawala. Kristiyano na tayo. Magkakapatid tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Dapat nagmamahala ng mga anak ng Diyos. We care for each other. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang pagkakaalit, ang kadaldalan. Lahat ng hindi na madadaldal ngayon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Brother, ikaw naman, mula kanina, daldal ka ng daldal, di madaldal ka rin. Ang ibig sabihin ng kadaldalan, ito yung pagsasalita ng mga chismis-chismis ba? Amen? Narinig mo dito, ay, sabi ni Juan. Ayan, gulo-gulo na. Amen? Instead na tayo magbigay ng kapayapaan sa iglesia, lahat tayong gumagawa ng away. Amen? Ang Kristiyanong tunay nagmamahalan. Kapag walang away sa Kristiyano, grabe ang banal na presensya ng Diyos. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero kapag nandun ang away, nandun ang masama ng loob, maski para tayo nang hihila ng ang hirap. Bakit? Ang mga Kristiyanong pinagpala, di marunong magtiwala sa Diyos eh. Siniseryoso nila eh. Pinipersonal nila ang laban eh. Huwag mong personalin yan. Ibigay mo sa Diyos. Ang Diyos ay may kapangyarihan, umayos yan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Panglilibak ay maalis nawa sa inyo. Ito pa, pati ng lahat ng masamang akala. Merong ilan, natingnan lang ng konti, inaaway ako niya na. Amen? Ang ilan, nasikwag lang ng konti dahil, sumusubra na to ah. Masamang akala. Amen? We jump into conclusion. Yung naggawa sa iyo, wala naman sa isip niya yun. Amen? Mawala yan sa atin. Sa isang taong pure, to someone who is pure, everything is pure. Kulang na palagpag yan. Yung palagpag na malakas, mga minamahal. Amen. So, number 1, huwag mag-testing ng buhay makasalibutan. Pangalawa, huli. Sometimes nakakawala ng ating paglilingkod, yung ating pananampalataya, kapag tayo naiinip na sa sagot ng Diyos sa ating mga panalangin. Amen? Amen? You remember the King Josaphat? Basahin nyo na lang sa bahay. 2 Chronicles chapter 20, verse 15, tapos italon sa 17 to 21. Si Haring Josaphat, alam natin yan, dinumog maraming kalaban. Dami. Impossible. According to the Bible scholars, one soldier, ang kailangan niyang mapatay para sila manalo ay nasa 3,000. Maski na ikaw ang pinakamagaling, ubus yan, pagod ka na, hindi mo pa nakaihan 100. Amen? That is according to the Bible. So, napaka-imposibleng talunin ang kalaban. So, the prayer is, we need to win. Urgent. Ano nangyari? Dahil hindi dumating kagad, sometimes natatakot tayo. Sometimes nagagawa tayo ng pakawala. Practical lang ang buhay. Kung yun ang iniisip ni Haring Josaphat, sasabihin niya, okay, mag-practice kayo lahat ng espada, mag-practice kayo pumana, para sigurado marami kayong mapapatay. Hindi ganoon ang ginawa ni Haring Josaphat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng prophet of God, Prophet Jehoshaphat. Siguro basahin natin para ating maramdaman, mga minawa ng salita ng Diyos. Amen. Lahat na may gustong basahin pa natin ito, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Just, mabilis lang. 2 Chronicles chapter 20, verse 15, 17 to 21. Ito pong sinasabi, at kanyang sinabi, dinggin ninyo buong Huda at ninyong mga taga-Jerusalem. At ikaw na Haring Hosapat, ganito ang sabi ng Panginoon sa Amen. inyo. Huwag kayong mga takot o manglupaypay man dahil sa malaking karamihang ito, sapagkat ang pakikipagbaka ay hindi inyo, kundi Amen. sa Diyos. Kayo hindi magkakailangan na makipaglaban sa pagbabakang ito. Magsilagay kayo, magsitayo kayong panatag, at tingnan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na kasama ninyo, O Huda at Jerusalem. Huwag kayong mga takot o mga lupaypay man. Bukas ay magsilabas kayo laban sa kanila, sapagkat ang Panginoon ay sumasa inyo. At itinungo ni Hosaphat ang kanyang ulo sa lupa, at ang buong Huda at ang mga taga-Jerusalem ay nangagpatira pa sa harap ng Panginoon, Amen. na nagsisamba sa Panginoon. At ang mga Libita sa mga anak na mga Kotita at sa mga anak na mga Koralita ay nagsitayo upang purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, ng totoong malakas na tinig. Amen. Praise the Lord. At sila'y nagsibangong maaga sa kinaumagahan at nagsilabas sa ilang ng Tikowa. At habang sila'y nagsisilabas, si Hosaphat ay tumayo at nagsabi, dinggin ninyo ako, Huhuda, at ninyong mga taga-Jerusalem. Sumampalataya kayo sa Panginoon ninyong Diyos, sa gayo'y matatatag kayo. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayo'y giginhawa kayo. Amen. Praise the Lord. 21. At nang siya'y makakuhang payo sa bayan, kanyang inihalal sa kanila ang magsiawit sa Panginoon at magsipuri sa ganda ng kabanalan habang sila'y nagsisilabas na nagpapauna sa hukbo at nagsisipagsabi, mangagpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat ang kanyang kaawaan ay magpakailanman. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Sino magsasabing walang silbi ang pagpupuri sa Diyos? Sino magsasabing walang kalagayan, linggo, miyerkules, bernes, useless yan. Kapag may problema ka na, wala yan. Sino may sabi? Ito grabe, mamamatay silang sigurado. Paminamahal. Amen? Amen. Pero nung sabi ng Biblia, mga minamahal, napaka-imposibleng panalunan nila ito. Pero sabi ng propeta ng Diyos, huwag kayong matakot, huwag kayong manlupaypay. Pag sinabi panlulupaypay, mawalan ka ng pag-asa. Huwag mawalan ng pag-asa. Amen? Sapagkat ang laban sa inyong harapan ay hindi sa inyo, kung hindi sa Diyos. May cancer ka? Sasabihin ng doktor, wala ka ng pag-asa? Huwag ka manlupaypay. Ang laban mo sa cancer ay hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Amen? Ano mang problema? Utang, hinuhuli ka, makukulong ka na. Huwag kang manlupaypay. Huwag kang matakot. Ang laban na yan ay hindi sa iyo, kung hindi sa Diyos. Palawa po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord! Ibig sabihin, mga minamahal, matter of. Sabi ng talata, believe! Manampalataya kayo sa kayang gawin ng Diyos. Manampalataya din kayo sa kanyang mga propeta. Amen. Amen. Anong una? Hindi lang basta puri, hindi lang basta sayaw. Amen? Unang-una, yung pananampalatayang authentic faith na sinasabi. Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang ginawa ni Haring Hosaphat, sa totoo lang, kanyang kalaban dami, hindi naman sila. Kaya ngayong awitin na natin ba na, lay down the swords. Ibaba nyo yung mga sandata. Ha? At itaas nyo ang papuri sa Diyos. Habang sila mga minamal ay papunta sa banda doon sa kalaban. March! Nung sinabi ni Haring Hosaphat, mauuna yung mga nagpupuri. Pumili siya ng mga pupuri. Ang mga magpupuri, hindi sila magaling mag-espada. Hindi sila magaling pumana. Wala. Mga ordinaryong mga Kristiyano ang alam lang magpuri at magtiwala sa isang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yung mga mananandata nasa likod, walang magawa. Amen! Amen! Ang nangunguna, yung mga walang pinag-aralan, yung mga mahiyain,
Pero kapag nagpuri, grabe nang gagaling sa puso, hindi lang sa labi, pero grabing pagpapasalamat sa kapangyarihan ng Diyos. Sila ang mauuna. Amen. Amen. Habang sila'y paparating mga minamahal. Sabi ng awitin, sabi ng aawitin daw nila mga minamahal, praise the Lord for His mercy endureth forever. Grabe! Wala silang gagawin, magmamahal siya. Praise the Lord for His mercy endureth forever. Ganun ang gagawin nila mga minamahal. Pero hindi lang kanta, buong pananampalataya. Ganun ang kanilang pinanghawakan. Amen? Sa totoo lang, ang ilan doon, mga minamahal, huwag mong sabihin, hindi natatakot at ay naku, nandiyan na yung pana. Baka may pana at darating na, mamamatay na ako. Mararamdaman, normal na tao yung mga yan. Kagaya mo at kagaya ko. Pero yung takot, natatabunan ng pananampalataya sa Diyos. Pagtitiwala sa kayang gawin ng mahal na Panginoon. Amen? Habang ginagawa nila yan, mga minamahal, hindi pa sila nakakarating malayo pa. Nagbigay ng ambush ang mahal na Panginoon. Doon, sa kalaban, sila, nagtinginan. Apa, sobra ka. Sinimula ng sikwag, ay na sila nagpatayan. Amen? Nagkakagulo yung kanilang kalaban, nagpapatayan doon. Ang mga anak ng Diyos tuloy sa pagpupuri sa Diyos. Palabahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Pagdating nila doon, mga minamahal, patay na lahat. Ini-expect nila, ang daming pana, ang daming espada. Pero ni isa, ang sabi ng talata, wala ni isang nakatayo laban sa kanila. Kung itutuloy natin talata, nung bumalik ang mga anak ng Diyos, grabing patotoo sa lahat ng kanilang Huda. Pinatotoo nila. Sa totoo lang, wala kaming ginawa. Nagpuri na mabuti ang Diyos. Nagpuri lang kami. Grabing patotoo. Tayo. Ang dami nating nagawang pagpapala sa Diyos. Nakapagpatotoo ba tayo? Ang ilan, sinasarili niyo ang patotoo. Pero ang dami mong pagpapala sa Diyos. Amen? Amen? Ang dami mong himala. Utang mo na bayaran, hindi ka man lang makatayo. Yung mga kaso mo nalutas, hindi mo man lang may patotoo sa mga Panginoon, hindi ka man lang makapaglingkod. Bakit? You thought ikaw ang may gawa nun. Nakalimutan mo, Diyos ang gumawa nun para sa iyo. Amen? Amen. Akala natin pare-pareho lang? No. Nakakalimutan natin ang bagay na yan. The reason kung bakit easy-easy lang tayo mula kanina, ang ilan. Because we thought we deserve what we have. Whatever blessings na meron tayo, dapat lang. No! Hindi tayo karapat-dapat ni isang kuting na pagpapala. Pero dahil sa pagmamahal ng Diyos, sa kanyang habag, pinatawad ka, pinatawad ako, pinagpala tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang sabi ng huling talata, kindly last verse na lang talaga. 2 Chronicles chapter 20 verses 22 up to 24. Amen. Dahan-dahan lang, mga minamahal. Beloved instrumentalist, please. Dito po sa aklang ng ikalawang mga kronika, kabanata 20, tatalata 22 hanggang 24. Amen. At nang sila'y magpasimulang magsiawit at magsipuri, ang Panginoon ay naglagay ng mga bakay laban sa mga anak ni Amon, ni Moab, at nang sa bundok ng Seir, na nagsiparoon laban sa Huda, at sila'y nangasugatan. Sapagkat ang mga anak ni Amon at ni Moab ay nagsitayo laban sa mga tagabundok ng Seir, upang lubos na magsipatay at lipulin sila. At nang sila'y makatapos sa mga tagabundok ng Seir, bawat isa'y tumulong na lumipol sa iba. At nang ang Huda ay dumating sa bantayang muog sa ilang, sila'y nagsitingin sa karamihan. At narito, mga bangkay na nangabuwal sa lupa at walang nakatanan. Amen. Palakpakan natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Hindi alam ng mga Kristiyano kung anong ginagawa ng Diyos doon para lamang pag-ingatan sila. Hindi ibig sabihin na hindi mo naririnig ang Diyos ay walang ginagawa ang mahal na Panginoon sa iyo.
For sure, sabi ng talata, pagdating nila doon sa area, wala ni isang nakatayo. Diyos ang gumawa. Never in their mind. Hindi na sinabi, mahal na Panginoon, bago dumating doon, pagpapatay mo na muna sila, at kami darating doon, dapat okay na. Hindi nila nasa isip. Hindi nila alam yun. Ang ginawa lang ng mga anak ng Diyos, nagpuri sa Diyos. Praise the Lord, for His love endureth forever. Hindi mo kailangan malaman kung paano nang lutasin ng Diyos ang problema mo, kapatid. Hindi mo kailangan perfectly, very detailed, kung paano lutasin ng Diyos ang bawat suliranin na mayroon tayo. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, yan ay trabaho na ng Diyos. Ang gawin mo lang, purihin mo at pagtiwalaan ang ating malapit. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness. Minsan pa mga minamahal, sing it from our heart. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Second stanza. I love your voice. You have led me to the fire in the darkest night. You are close like no other. I have known you as a father. Praise the Lord. I've known you as a Praise the Lord. friend. Hallelujah. And I have lived Amen. the good. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. And all my life you have been faithful. And all my life, You have been praise the Lord. so good. Hallelujah. Every breath that I am able, I sing of the goodness of God. Mami na mahal, alam ng Diyos ang dahilan kung bakit ang ilan sa atin dumalo ngayon. May mga problema kayo hindi niyo malutas. May mga takot kayo sa buhay. May mga bagay na hindi niyo kayang ganapin. Have faith in Him. Huwag kang mapagod. Sabi ng awitin, sa iyong paggising sa umaga hanggang sa iyong pagtulog sa gabi, hindi napatapos ang kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. Lubin ng Diyos, hindi tayo masama sa katanungan ng malapay no. Sa kanyang muling pagbabalik. Makasumpong kaya siya ng mga taong nananampalataya sa mahal na Panginoon.
Marami ang nalalagas. Marami ang nawawala. Marami ang nanlulupaypay. Marami ang dahil sa kung anumang dahilan meron sila, iniiwanan nila ang pananampalataya sa Diyos. Ang sabi ng ating napag-aralan, huwag kang bibitaw. All my life, you have been faithful. All my life, you have been so good. Praise With every breath that I am Hallelujah. able, oh, I will Hallelujah. sing Of the goodness of God. And all my life, you have been faithful. And all my life, you have been so good. with every breath that I am able. Isa din po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Even praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. And all my life, you have been faithful. And all my life, You have been so good. with every breath that I am able. Oh, I will sing of the goodness of God. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo natin tumalangin mga minamahal. Lumapit tayo sa Diyos. Have authentic faith. Pag tayo nanalangin mga minamahal, siguraduhin natin ang ating pagkakilala sa Diyos. Walang bagay na napakahirap sa Kanya. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Maging ang aming mga minamahal na kapatid nanonood sa webcast. Maging aming mga minamahal na mga bisita. Alam namin dahilan kung bakit sila nagkaroon ng pagkakataong hanapin ka. Dahil hinahanap at tinatawag mo sila. Sa bawat aming kapatid, walang bagay na nalilingid sa iyo sa kanilang mga pangangailangan. Ang ilang kagalingan ng karamdaman, ang ilang kalutasan sa problema, ang ilan lakas ng loob, ang ilan tapang upang harapin ang katotohanan. Ngunit lahat ng ito ay nanggagaling sa iyo. Sa hangganan amin, wala kaming magagawa. Kami lamang ay nagtitiwala sa iyo. Mahabag ka sa amin, sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeda. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay ang pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Jesus. Pangalawa ay bautismo, ay pagsisisi. Lahat magsisi, lahat nagkasala. Kinakailangan humingi ng kapatawaran. Tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-4, mga minamahal, bautismo sa Espiritu Santo. Sa ngayon, ang gagawin niyo mga kapatid, pagtanggap sa mahal na Panginoon. Itaas niyo yung mga kamay, pikitan niyo mga mata. Sa ating mga beloved viewers, ipatong niyo kamay sa iyong mga receiver. Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa lahat ng aking sasabihin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Napakahalaga ng aking pagtitiwala at pananampalataya sa iyo. Ako'y nagkasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas.
Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Baguhin mo ko, gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang pumamilal dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan at pinangamamalapays na ito ang aming kapatid. Lumapit sa iyo. Sa kanyang pangangailangan, alam namin walang bagay na hindi mo alam. Lahat, alam mo, mahal na Panginoon. Ano man kanilang pangangailangan, tugunin mo sa may malang kaparaanan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano. Patawarin sila. Sa pandalangin namin gagamit ng mga bigista with Estrada Almeida. Patawarin sila sa lahat ng kanilang mga nagawang pagkakasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip, sa lahat katotohanan. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay. Diyan sa kanilang 10 na kanilang sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga personal na pangangailangan. Amen. At tayo lahat mga minamahal ay ang kinin natin, ang lahat ito'y ating natanggap na kapag tayo na ng palataya. Amen. Kung tayo po'y may makaramdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po'y may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po'y may mga mahal sa buhay na nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay sa salita kapag ay maramdaman sa Santo Espiritu. Kami may kapanipalaya sila at ng kaawit sa oras sa pandalangin na aming gagamit ng mga Baptista with Estrada Almeida. Aming po mga magagawa, aming sama-samang sinasaway. Lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, COVID-19, I commit to us out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Lahat ng uri ng karamdaman, incurable diseases and sicknesses, lahat ng mga pagbabalig sa iglesia, panlulupaypay ng mga anak ng Diyos, I commit to us out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak muna ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God.